Tanini. Listeners of MOR 101.1. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw ni inyong programa. Tamparusutan mo rin inyo. Alam ko ninyo og Janine. Gusto lang na ako i-share kaninyo idol og Inday ang akong experience o kasinatian atong bagbuhay lamang na Valentine's Day. Kabalo ba mo, Dolanday? Wala ko nagbalit pa yun sa adlaw sa mga kasing-kasing. Ano man? Kagipakyas ko sa akong boyfriend nga si PJ. Mahirap! Mahirap! Ano lang yung nakaanan? Masaya na ninyo karon sa drama. Pwede maghuwat mo. Ang ako alamang good. Gusto nila ko i-share ang akong kasinatian ngadto sa mga makarelate sa akong istorya. Kaunta dili ninyo na buhaton sa inyong mga girlfriends. Kamo! Yes, kamo! Kamong mga lalaki nga naminaw karon. Na wala nagbaton og paghigugma og gamayng respeto sa inyong mga uyab. Ikaw! Labi na ikaw, Tanini. Ano? Dapat kayo paghigugma. Dagan. Respeto. Respeto To make the long story short, I was so excited na moabot ang Valentine's Day. Pero luyo sa maong excitement ay dulog Inday. Ingon ani ang nahitabo ug dinhi Babes bang. Asa man ta karong Valentine's Day, babes? Ay, lain lagi ka, babes. Ay, duga lagi ka katubang. Ay. Surprise na ako na. Babes, sulti ko ba? Mo ba? Nahan sa tahan babes. Uy, sulti na ako, babes. Sa tanaw mo, ma-surprise pa ka. Tama. Babes, kumusta naman ka, babes? Okay naman ko. Eh, naman sige kapit. Di mo naman kagpuan eh. Mga suso. Uy, nain mo ngayon. Sige na, babes ba? Basta Asaman ko ni mo, ano karong Valentine's Day, babes? ako ni mag-igo, anak. Saan ka? Kung akong isugyot sa mga karon kamatuuran, may tungod ng adlaw sa mga kasing-kasing, di na ka maganahan. Di ba?
Mas may nang... Lain ka man, babes ba? Wala lang ko, babes. Sultihan lang ko, babes. Kung ka sa may mga plano ni mo, babes. Sana ba? Sana naman ibuhok din. Basta makahibaw ra ka na, babes. Ay, nagong dali-dali, babes, ha? Babes ba? Ikaw, sige lang, bantay ka. Bikis ko, babes. Sige-skis Kiss niya. ko, babes. Hindi mo manahan. Lain kayo mo, ayun pag una-una. Magkakabit. Ayun, kuyo ba? Umutay mo, sumut pa man ka na ako, babes. Uy. Alam nga, gusto rin ka manimaho kung singot? Babe, may picture-picture tayo, picture-picture ta. Dali. Baby. 1, 2, 3, smile. I-delete na, Bing, ha? Ingkay ko yung tsura, delete kayo ko kuan. Delete. Lain mo, binabudlot mo mo siya na ni Babe. Ayan, okay, ready? 1, 2, 3, si chess. I-delete na, Bing, dili man, gusto na ko pina-Angelina Jolie akong lips. Ay, dili magkapagkag-live. Babe. Anak ka, ikaw na picture na. Lain na ni Babe. Asa magkapanulong? Dili, mapicture ko sa mga galingan. Ano sabi niya kung uyab? Uy, magduda mo sa kwan kung uyab ba? Pinataas pa kita ang inang kuan. Sangan ba? Babes! Ikaw na kita sa mga tao, babes ba? Ina rin, babes! Ano sabi na? Ano naman? Dapat mag-peace ka, sign of peace ka, mapicture ka, no? Nya, hinanglag hindi ay lalaki man ka. Uy, ano sabi niya kung uyab? Hindi pa ako ni may mutudlo, para... Sa mga oy, Lain mo na kung uyab. paano mo na ka, di ka kabalo? Babes! Lain lagi ka, babes ay... Ang saan naman po? Ay, naglibog ko. Sige na, babes, tara. Hi, girl! Kumusta naman ka, girl? Okay, girl! Ay! Hoy, ano eh. Kumusta naman malay? Enjoy lagi kaayaw mo. Ay, dalawa anak! Ay, dalawa akong flower! O, di ba? O, dalawa akong flower, o! Dahil. O, di ba? Ako pa kay Gargan! Ako pa ng flower sa chuchuyit! Uy, nagiramang ko! Dalawa akong kalachuchi, o! Ay! Ako agad! Okay! Dalawa akong wine, o! Akong flower sa utot-utot, o! Ayaw na yun! Nahila na, oy! Baho pa yung gayong utot! Ay! Mas mayroon pa naging ako yung chocolate! Yata sa kong boyfriend! Ay, may pamu girl kay na may mga flowers o chocolate o balloon nga heart. Pero, ang tinola, nagkakagaling ako mang lolo si Lolo Am! Ako man si Heidi! Alam mo kay ka si Heidi. Oo, tayo sa... Ay, nalagde sa pastor sa road 12! Isa pa! Ikaw di ay Janine! Ano ka naman kay flowers, Janine? Dalawa akong flowers, oh! Lansin pa tayo! Tama ko lang akong uyam sa layo. Sa layo? Bakit na rin na ba yung timo ko yan? Oo. Dalawa na ba yan to? Gani niya kay punta mo siya sa samal. Ay, matutsay! Nakawala mo na ka? Magkawala! Uy! Wala na ka, chamba! Anak ka! Wala naman yung kagwapa! Uy, at least! Kala naman ko ni Joy! Ikaw ba? Joiners ka! Ikaw to! Nasa iluwa lamang! Lahat ka ba? Lahat ka nga shit! Ay! Ay, ma'am, excuse me, ma'am. Kisa man ni. Ay, dili na para sa imong flowers, para sa duha ka mga dalagin din dili. Ay, Ay, salamat kayo! Anong sikya?
ko di ay. Wala lang na. Wag ko may gipada para sa imo, ma'am. Basi ko niya pa siguro. Alo, may pamo ba kay naamay chocolate o flowers ba? Ay, sige lang, i-share lang na mo sa imo niya. Nainan. Basta i-share lang mo sa imo. Naibog ka, takam! Naibog yung ko pa. Ha, ha, ha. Hello. Hello, babe. Oh, Asam na kang Valentine's Day, babe? ay. Karon? Oo, ganun pa. Asam pa? Excited na kayo ko. Ay, pasensya na kayo, babe. Kay sabay mi sa mong best friend nun. Asam to ka itong best friend mo nga bayot? Oo, nagsabay mi. Nagkakabay maliw. Nga Valentine's Day dapat kita naguban ron. Nan, talimot ko namin rin sa tagong. Ha? Ano ko naman mo niya tagon? Tanaw mi itong Christmas tree nga taas kayo. Sige, tayo nga wala naman Valentine's Day. Parang nga sila rin ako sa naman tawag gabi po eh. Kaya kung mga kauban, babe mo, kaya nalay mga kuwan, mga flowers, chocolate, o kuban pa. Ikaw, ito kay Kiapar sa kuwan pa. Sama ng flowers chocolates eh. Kinaraan naman kayo na eh. Pakitang tao naman na. Alain mo ka, babe. Uy. Kabalo ka, plastikan lang na yung yana. Mataghatag ko flowers chocolates. Sama na eh. Kinaraan lagi na. Di ko gusto nga at ingnon kong pakitang tao si mga babes. Gimahal di ka. Dili pinagyan ng mga buwak og chocolates nga pamatudaan ako kung paghigugma ni mo. Kay plastikan na na magataghatag ka na. Babe, lahina ni mo, babe. Uy, ko nang... Wala, ako na kung may flowers, babe. Isang pagduran para akong tawag. Di na ako kuwan pa. Ano tagaan mo din nga naman kayo mong flowers? Di lang man din flowers ako din sa balay. Babes. Dalang di kasi mga Valentine's Day, babe niya. Wapit yung ka nagasuroy diri. Pero kayo, mag-text man lang ka. Magigay, pamili para banan ako, babes. Uy, kanang... Uy, ni-text ako ni mo kapi Valentine's Day oy. Ako na lagi, pero kay sweet lagi nga pagka-text lagi. Ay, nagdalimang gumigod. Busy kayo mismong best friend. Mao na, kayo mong best friend niya. Ako lain na kayo sa best friend niya. Di nyo, wala nyo kayo pakialam na ako niyo. Di man lang ko ni mo kasapan, di man lang ko ni mo... Mingaon mo buka to akong kwan sa una, babes. Uy! Di ka pala pangupan ng mga lalaki pa, ng mga kwan kaayo. Ayaw ko kumpara sila kay di mi ka level. Ay, sige na lang, babes. Uy, Basta dili ko gusto plastikan. Dili ko gusto magkatagata na pakitang tao na. Sama eh. Okay, ganyan nga na. Okay. Kain ka lang yun. Sige na lang, uy. Dali na lang ko. Mag-overtime na lang ko tayo sa akong kitrabuhan. May pa, mag-ubirtahan na lang kanya. Puslan pa. Babay girl! Uli na mi, kay mag-date na mi! Babay girl! Mawala na namin kay gisod naman ko ni Peter! Magpagkaan pa namin kanin dito sa bukid! Mao pa! Kami po na magpadaro pa mi! Magpakaon mo ko sa iyang kabaw! May pan mo. Dali na lang ko eh. Mag-overtime na lang ko. Dali na lang ko doon ako akong oras, girl. Ay, Maria, Sige. pangalan lang ato ko yan kay nagsugod sa pangalan niya Peter! Ako bitaw, no. Ay, galuhin ni Boy, wala manigil ka din! Wawa naman! Kung ako, boy, tama ko sa kuwan. Tama ko sa tako mo niya. Lain kaayo kay kauban ng iyang kuwan ito. Best friend niya nga, uyutsing. Ay, alalahin na na siya! Amot, uy, lain kayo. Pero sige lang. Wala lang ni kuwan na kay uihan man daw siya. Wala na kanya tagay flowers of chocolates, girl! Wala, girl. Wala, pakyas tayo, girl. Ay, may pamiling pa chucha! Tayo ba?
Ayaw ba yung chocolate tayo ka ng small bag o ka ng kuan o Cloud 8? O dalawa akong chocolate o kaling surgeon. Lagi ko na yun sa'yo ha? Uy, iba bang kisaloy? Lahat ako. Nangalan ako. Ang lami ka. Ay, una lami ba? Sige, good luck. May pa sila kay na-date ako. Dili na tao ko sa DPO. Remember that piano, so delightful, unusual, that PJ? Ano sa'yo problema niyo? Dapat ko isulti ni mo. Oh, sige. Ano ba na? Kanang, I have something to tell you. Balik ko eh. Nakataisolti ko I have something to tell you. Lain man to kay in English kay Bisaya. Tagalugo na ba niyo mo? Meron sana ako sasabihin sa iyo. Sige, saan na? Nagkaisa kong space, B. Wala ko kasabutan na itong Oh, relation. sibog ko. Hindi ko hana ba? Wag yun ni ba? Wag yun pakialam sa kuha ba? Nagkaya kong space. Sa space. Ano nga, di sa ta magkita, call off sa ta. Ha? Cool off. Oh, sige, ikaw mo kayo gusto. Wag yun po. Okay na ni mo? Oh, ikaw may nangayo, may mag ako. Ano ba? Sige, magsabay ba yung Patrick niya? PJ. Oh, Okay na ni mo nga mag-inanita? Okay Nga na lagi. tagdanay, nga matay tagdanay? No hard feelings, wala problema sa kuha. Kung gusto ko na matagdon ba di ka? Tagdon di ka, bahala, di ka matagad sa kuha. Wala problema na. No problem. Ikaw pa. Okay, sakit ako. Okay na, muna na, ibato na mi. Sabay mo isang best friend namin lakaw. Asa may bisbili patihugan may bisbili mo nga kuan bi ito yung sing bi? Ay, kaya lang ha. Uy, friend! Ano na, friend? Sige, mapas na ko ron. Palagi lang. Ay, pagdaling ilusyon kayo, magkita kwarta, te. Sige, mamangkanay mo kalipay di. O, magsabay sa amin. Pina-update na. Oh, una na ko ha. Diri na lang ko. BJ, Friend, na-founders na. Oh, ayo ha. Pag okay na ka, gusto na kang kita na food, text lang ko. Ha? Ay, tama na eh. Babelch. Ano ko? umot ka ayaw aning-aning. Lagi siya pamut kay pang babae. PJ! Anong kaya pa magkumpara ni mo, PJ? Ay, Tessa. Ay, naibilin. Ako sa man. Akong hairpin, naibilin. Grabe yung kaya magatong nangatong mall. Wala yung kanimo tamangay at ginagbit-bit bukat. Pero kaya ito akong ipangdala. O si gamit, ano yung bukton? Kanako, ano yung bukton? Dako pagagnaong. Hindi makaya sa mong naong. Hindi makaya alsa sa mong bukton. Sa mong naong pa, alsa ka, dako mo na. Ano ko? Okay na. Bye. PJ! PJ! Nag-desisyon ko nga magkulog sa mini PJ Dolanda.